Hi guys! Papakita ko naman sa inyo kung paano siya mag-take off. Yan po. Yung nakikita nyo ngayon, yan yung screen ng remote control. Gamit ko po yung aking iPhone 6s. Yan po. Ano po siya, user-friendly. Napakadali pong gamitin. Yung mga function niya, nandyan na lahat. Nakaano na lahat yan sa controller niya. Once na inopen nyo po yung application niya, yung Tello. Ngayon po, yan, nagla-landing. Okay, yan, naglanding siya. Then, papakita ko sa inyo yung video niya kung paano siya nag-take off, kung paano siya naglanding. Bali, dito ko lang po ginawa indoor sa loob ng kwarto kasi maulan po ngayon, hindi maganda ang weather. Kaya, sa susunod na video ko, gagawin ko naman po outdoor para magawa ko pa po yung ibang mga function niya. Yan po. Okay. Then, the next, papakita ko po sa inyo kung paano siya maglaland naman yung itatapat nyo yung kamay nyo sa ilalim niya. Then, automatic, maglaland siya sa kamay nyo. Then, magsha-shut off na. Ayan po. Ito po yung screen ng phone ko. Ayan po siya. As you can see, ayan. Naka-standby na siya. Then, ayan po. Easy peasy. Dali lang siyang gamitin, nakakatawa. So ito yung mga ibang function niya na pwedeng gawin indoor. Mga indoor na function na pwedeng gawin, mga stunt niya, mga ganun. So katulad nito yung 360. Iikot po siya. So medyo may konting glitch lang siya, hindi siya katulad talaga ng mga mamahaling drones like ewan ko, hindi pa ako nakakagamit nun eh. Pero, okay na din po to dun sa mga nag-i-start na mag-try ng drone. I can say na okay na po tong Tello by Rise. Powered by DJI. Yun. Yan po yung itsura nyo. Pag nagro-rotate siya ng 360. And imagine nyo to outdoor. Siguro mas maganda. Oh, ikot. Oh. Okay. Then, tapos na. Once na ano niya na yung 360, automatic into na siya. Tapos ngayon, try naman natin yung bounce mode. Yan. Tatalbog-talbog lang po siya. Up, down, up and down. Yun lang. Ganun lang. Ayan po. You can see. Yan. Up, down, up, down. So, yun po. Papakita ko sa inyo naman sa next yung isa niyang stunt or mode. Yung nagpi-flip po siya. Ayan. Flip right, flip left, ganun lang po. So, sa video nito, gusto ko lang pakita po sa inyo yung mga nagagawa ng Tello drone. Pinaka-cheapest or hindi ko alam kung pinaka-cheapest pero ang mura po siya kumpara doon sa mga drone na mga kilala na ngayon, yung mga Mavic, yung mga Mavic Pro, Mavic Air. Ito po pwede na daw sa mga beginner, yung libangan lang, ganun lang, amateur photographers yan. Susunod gagawin ko yung mga iba pa niyang kayang gawin outdoor. So, this is it. Sige, kita na lang tayo sa next video ang gagawin ko. Thank you sa pag-view. Ciao!